Guys, long time no see. Matagal-tagal din tayo hindi nakagawa ng video kasi may project tayo eh. So for today's video, gagawa tayo ng 3 color vinyl. So karuktong to ng first video ko, yung vinyl heat transfer, paano nga ba? Yun yung title. So kung bago ka pa lang dito sa page ko, hit mo na agad yung subscribe button para lagi kang updated sa mga video tutorials about digital printing. So sige, tara, simulan na natin. Bali, ito po yung magiging sample design natin sa gagawin nating 3 color vinyl. So, para lang po, ang design po nito ay gagamitin lang natin as educational purposes. So, hindi po ako kumikita dito sa design na to. Ito si SpongeBob to eh. Ang gagamitin po nating kulay ng damit is color yellow. Then, ito po yung kulay niya, yon yung black. Tapos, white. Mata at saka yung ngipin. Then, ito namang light blue, dito siya doon sa, basta sa mata din. Okay. Cut na natin to isa-isa. Tapos na po tayo mag-cut. So, proceed na tayo sa weeding. Hindi weeds ha. Prepare na po natin yung heat press. So, ang temperature po natin is 160 degrees at 15 seconds po. Bawat isa po ay test natin ng 5 seconds.
Pansin nyo po, nilagyan ko ng thermal tape yung color blue. Kasi hindi flat yung vinyl. So maaaring gumalaw ito once na pinirest. So kailangan natin ng thermal tape para hindi ito gumalaw. Ito na po ang ating final na resulta. Boring nga naman, di ba, pag one color lang yung design ng t-shirt. So dito kasi nagmukha siyang silk screen, no? Hindi mo mahalatang binil na binil siya. Nabuhay pa yung design, di ba? So that's it for today's video. Sana may natutunan kayo. Bye-bye. Thank you for watching. Thumbs up kung may natutunan kayo for today's video. And don't forget to subscribe.